Ayan guys, ngayon, time check, 2:37 PM. Magluluto ako ng popcorn. Bubuksan ko lang po ito. Yan guys, nabuksan ko na yung mais. Tapos, ito ko, kuha tayo. Yan na makarami. So, ayan na nga guys, pinapainit pa yung paglulutuan. Kinuskusan pala siya ng sabon para pag mangitim, madali lang matanggal yung itim. Yan, kakailanganin natin ng mantika. Yan. Oh. Tapos, hintayin na natin uminit yan. Pero, ganito karaming popcorn ang gagamitin. Muna. Ganito muna kadami yung gagawin. Muna, kasi tatansyahin pa. Lagyan ng mantika. Oops. Ay, baliktad. Yan. Kasi ready na natin itong popcorn. Di po, kumukulo pa lang. Ayan. Ayan guys, tataktak ko na to. Tapos punin natin yung palit. Ito yung takap niya. Ayan, hintayin natin sila pumutok. Wala, may pumutok na. Wow, nangangamoy popcorn na. Pumuputok na siya guys. Ayan guys, hinango na yung nandoon. Tara! Sobrang nipis para nung lutuan namin, kaya mabilis siyang maluto. Dapat mahina-hina lang yung tubig tuloy yung apoy. Matutong siya. Ay, ito sunod. Ayan ito. Yan yung pangalawa at yung una. Di ba? Tinatansya pa. Yan. Ito yung una. Pangalawa. Ito naman. 1/3 na. 1/3 cup. Susunod, ang ibubuhos. Diba? Hintayin natin yung pangatlo. Sana maging maayos na. Yan guys, lalagyan na namin siya ng cheese. Yan, ay yung kutsara. Oops. Then, kung pantakip. So, ayan na guys. Nalagyan na namin siya ng cheese. I-repack na lang. Tadam! So, ayan na yung pangatlong luto. Tadam! Nalagyan ulit ni mama. Bang ako nagre-repack. So, ayan na guys. Nakagawa na ako ng popcorn. Yan. Nakabalot pala ako ng 15 pieces na plastic. Yan. Yung iba nasa tinabi ko kasi hindi sila magkasa dyan. Pero yung iba sinabi ko yung iba nakatago. Yan. Uy!